Saan ba tayo? Ipos kayo, yun sa Maliwawa. O siya tampol. Si Marito. Iwajak lagi. Agmo abir-bir amo. Naka-video, kuya. Sige, ma'am, video kita. Tapos na eh. Hi! It's me. Papa, may mankin tayo dyan. May post tayo dito. Uncle, patay po siya tampulod yun. Gagagay. Resident. Ano na pa? Maliwawa. Yan, yung may adopted ka na eh. Malinaw. Malinaw siya? Hindi siya madali. Tamang camera ah. Thank you. Ay, yung mugkin na tampulad. Yeah. Okay na?